komento lang ninyo doon sa ICC withdrawal. Tama po yung withdrawal kasi ang presidente talaga ang chief architect ng foreign policy. Plus, kung titingnan natin, talagang ano lang, nanggigigil lang yung mga kalaban, yung mga oposisyon. 70% ng population ng planeta natin ay hindi represented yung countries nila. 30% lang ang represented sa ICC. So you're speaking of big countries like Russia, China, USA, then kasama rin Israel, kasama rin ang Singapore na ASEAN brothers natin. So, yung kumbaga sa college, yung pag-member sa ICC, elective. Pwede kang sumali, pwede kang hindi sumali. Dahil hindi naman member ng United Nations organ yung ICC. 2/3 of the armed forces of the world are not members, are in countries not members of the ICC. So walang mawawala sa atin dahil elective nga eh. So pinapalaki lang ng iba yung issue. Sino ang takbuhan ngayon? War crimes kasi sir. Meron naman tayong courts eh. Meron naman tayong husgado eh. Meron tayong husgado, di ba? Functioning naman ang Regional Trial Court, functioning ang Court of Appeals, nagpa-function ang Supreme Court. Isa lang ang sa pagkakaalam ko, kasi modesty aside, public international law ko eh. Merong ASEAN Human Rights Court. Yun lang ang nag-aalaw ngayon na private citizen ang mag-file. Usually, ang nagpa-file yan, mga state. So, merong ASEAN. Ewan ko kung constituted na yun. So, ang takbuhan yung regular courts natin. Yung kapulisan, yung piskalya. Diba?